Good morning mga sir and ma'am. Sa video na ito, i-share ko sa inyo ang solusyon ko sa talsik ng putik dulot ng maiksing mga fenders. Makikita rin sa video ang nagiging damage kung basta na lang maglagay ng extension sa front fender. Isulat ko rin dito ang mga expenses. Panoorin ninyo hanggang sa dulo dahil kayo ang magiging judge sa overall results. Maiksi ang front fender ng Axis 125. Dahil dito, habang bumibiyahe ka na umuulan o basa ang kalsada o may baha na maaaring dulot ng nasirang flood control project dahil walang mga bakal, ang talsik ng tubig ay bumabalik papunta sa headlight, manibela, horn at panel gauge. Kung sa gabi, maaaring makabawas ito sa sinag ng headlight, lalo na kung maputik ang daan, at pwede itong maging sanhi ng disgrasya. Maiksi at maliit din ang rear fender. Kung basa ang kalsada, sirang flood control projects na naman, ang talsik ng tubig o putik ay umaabot sa ilalim ng rear carrier. Sa likod naman, ang talsik ay madaling higupin papunta sa top box o bagahe. Ito ang solusyon ko mga sir and ma'am. Una, gumamit ako ng PVC pipe. Pinainitan, pinutol, pinalapad, tinabas sa ganitong design, at ikinabit sa front fender. Effective naman. Pero, pagkatapos ng ilang buwan na gamit, ito ang nangyari. Dahil humaba na ang fender, lumakas din ang vibrations. At dahil plastic lang pala itong front fender, hindi nakayanan dito sa stress point. Kaya, napunit dito sa gilid. Damage control solution. Nagpa-fabricate ako ng metal support bracket. Flat bar at square bar ang ginamit na materials. Alalay lang sa pag-welding para hindi matunaw ang plastic. Ito na ang front fender support bracket. Shout out sa magaling na fabricator, Bully Sir Metal Crafts, Cagayan de Oro City. Shout out, sir. Hello, sir. Mga sir and ma'am, pagkatapos ng video, hihingin ko sana ang inyong honest rating sa front and rear fender extensions. 1 to 10, kahit ano pa ang rating ninyo, basta honest lang. Salamat! Nagpa-fabricate na rin ako ng support bracket sa likod para pagkabitan ng mudguard. Mahaba ang mudguard na gagamitin ko
At dahil baka bumigay din ang plastic rear fender sa bigat, minabuti ko nang maglagay rin ng metal support bracket. Alalayan pa rin ng tubig ang pag-welding dahil kahit na alam mong plastic siya, iniingatan mo pa rin siya. Agay. Pagkatapos ng fabrication, gumamit ng steel brush para pantanggal ng mga kalawang. Pinturahan din para iwas kalawang. Okay, i-assemble na natin ang front fender. Dahil may groove sa ilalim na bahagi ng front fender, tamang-tama ang lapat ng bakal. Magaling ang fabricator ko Hindi na ako gumamit ng torque wrench sa pagkabit ng mga bolts. Pakiramdaman na lang. Ang extension fender naman ay inipit ko sa pagitan ng bracket at front fender. Stainless bolts na rin ang ginamit ko rito. Sa likod naman tayo. Sa pagkabit naman, iipitin ng bracket at ng chassis ang mudguard. Konting pasensya lang dito dahil medyo mahirap ang pagkabit. Ito ang overhead view sa rear mudguard at support bracket. I-monitor lang palagi ang pintura dahil prone sa kalawang ang bracket dito. Final painting sa mudguard. Dapat pala napinturahan na ito bago ikinabit. Ito na ang mga expenses ko. Metal brackets, 1,200. Mudguard, 200. Stainless bolts and nuts, 150. Spray paint, 250. PVC fender extension, libre. Total expenses, 1,800. At ito na ang finished product, mga sir and ma'am.